ay grabe naman oh porket cactus yung tanim nila or ginakain nila tapos mag comments kayo ng para sa mga mahirap ang lupit nyo talaga oh yung kaktos na yan hindi naman yan para sa mga mahirap yan oh pwede naman kumakain dyan yung mga mayaman kaya lang nasabi na para sa mga mahirap kasi wala yan sa Pilipinas oh hindi yan ano walang nag-alaga yan sa Pilipinas pero sa ibang bansa kinakain na yan ang sarap niyang kain tinam yung bunga niya oh. para siyang dragon fruits oh, ganyan yung pag harvest hihiwain Ayan, oh. ang lupit oh. tapos kapag naghinog yan ang kulay niya kulay dilaw oh. kaya lang yung nasasabi na para sa mga mahirap kasi ang nagtrabaho niyan mga mahirap Siyempre, wala namang mga mayaman nagtrabaho dyan eh. Yung mga mahirap naman talaga ang nagtatrabaho. Yung naghanap ng hanap buhay. Gustong kumita ng pera. Oh, kasimpre, ang may-ari niyan, mga mayaman. O, siyempre, yung mga empleyado dyan, tama-tama lang yung sweldo nila. Hindi porket kinakain sa mga mahirap, sa mga empleyado, eh, sabihin nyo na para sa mga mahirap yan yun nga hinanap sa mga ano eh, mga mayaman ng ganyang pagkain eh. kasi mayaman din sa vitamin so tingnan mo para siyang ano dragon fruit kaya lang kulay dilaw talaga ang laman niya o, sobrang tamis niyan kahit hindi ko pa natikman kasi nakikita ko sa muka nila eh. o tingnan mo kung gaano kalawak yan ang lawak na ko ilang hektarya kaya to ang lupit ng idea nila yung cactus na to ito yung nabuhay noong unang panahon na nung tayo ay bata pa or hindi pa tayo isinilang sa mundo mayroon ng kaktos sa Pilipinas kaya lang hindi na hindi inalagaan ng maayos kaya nawawala na tingnan nyo yung ibang bansa mismo ang nag-alaga nito kaya ngayon naku kung gusto mo mag-alaga ng kaktos na ganyan ay eh pumunta ka sa ibang bansa doon ka bibili ng ano ng pananim o tingnan mo kapag namulaklak siya o maganda tingnan o para sing sunflower. Oh, ang lupit oh. Para nga talagang dragon fruit. Kulay dilaw nga talaga siya. Hindi siya pula. Oh, kahit hindi masyado hinog. Pwede makain 'yan. Ayan oh, 'yan ang bunga niya. Oh, nako. Tingnan mo, kahit green pa yung balat niya pero makain na siya kasi dilaw na yung laman. Oh, sarap niyan. Ang lupit. Ang daming vitamins nito. Kung napapansin niyo sa mga empleyado nito, palakas ng palakas yung tuhod nila. Kasi yan palagi ang kinakain nila. Tingnan mo, hindi talaga silang sawa-sawa dyan kasi yung protas na yun, hindi naman nakakasawa yan. Talagang nakakaadik, kainin siya. Kasi matamis-tamis na may kasamang asim-asim. Ang lupit ng idea, naku, wala pa ito sa merkado sa Pilipinas. Kung may makita lang ako nito, naku, bibilihin ko to. Para matikman ko to kung anong lasa to. Ang sarap niya, no? O, oh. oh, tingnan mo. Nako. O? Oh. Ang lupit ng idea nila, o. Oh. Talagang inalagaan nila to. Talagang alam kasi nila na bandang future, tumating yung araw na hahanapin tong ganito. Habang i-studyhan pa. Pinag-aralan kasi to eh. Bago to tinatanim. Kung anong mga binipisyo ang makukuha nito. Paano siya nakakatulong sa katawan. Nako. Kaya naman nila tinatanim yan. Siyempre alam nila ang mga binipisyo nito eh. O, oh, tingnan mo si kuya yung tuwang tuwa talaga Oh. Siyempre yung mga empleyado dyan kapag kumakain wala na yung bayad yan. Kahit laklakin pa nila yan Oh. Tingnan mo anak oh, ko. Dilaw dilaw talaga Oh. Oh. Ang sarap nito. Ang buto niyan. Sobrang liit niyan. Para siyang dragon fruit no Oh. Anak ko. Kuya matamis yan ah. Para kang nasiman. Ang tindi si kuya nagpalaway lang Oh. Oh. Ang lupit. Hindi mo talaga makikita nga parang nagalit si Kuya. Makikita mo siya habang sumusubo para siyang masaya. Oh, tingnan mo. Kasi nga masarap. Nako. Hmm. Ilang piraso talaga diyan, talagang busog na busog ka na diyan. Ang lupit talaga ng idea nila.